Meron ako ditong Joson Spider 8 Plus na mixer. Ito po yung labas nila na 8 channel na very durable. Durable siya yung pagkaka-build quality. All metal, pero lang dito sa mga knobs plastic. Pero ang dami niyang features for just less than 6,000 ko ata nabili ito. Nabili ko ito sale, so mababa ko siya nabili. Ang dami niyang features, so tignan nyo. Meron siyang HPF, pad, phantom power, each channel, and then ito, gain, compressor. Ito wala to sa ibang mga mixer. Parang ito yung mga nasa mga Yamaha na mixer, yung compressor. Ang trabaho nito ay kahit mahina, halimbawa sa vocals, mahina, ay pinapalakas niya. So yung pinapantay niya yung gain nung nagsasalita pag ginalaw mo ito. Yan, pag mahina yung boses nung nagsasalita at gusto mo na malakas o pare-parehas po yung volume niya, ito yung i-adjust mo yung compressor. Kasi minsan may tendency na yung mga kumakanta ay meron siyang part na mahina, part na malakas. So pag ito naka-on ay magiging halos makokontrol mo yung vocals na parang pantay, halos pantay yung volume niya. Yan, EQ, aux 1, aux 2, aux 3, pan, mute. Yan, solo. Meron siyang peak control knobs. Dami yung features, tapos dami pa niyang DSP. Ilan to? Diba? Hanggang 380 na effects. Diba? May equalizer. Ayan. Dito sa para sa aux 1, aux 2 controls. Sa effect. Ito yung sa vocals. Ito sa Bluetooth main volume. Yan, indicator. Ito yung Bluetooth na power on sa headset. So ang dami, ganda ng features nyo. Ayan, main out, dalawa, XLR or itong PL, ito combo. Diba, ang ganda. So kung gusto nyo pong bilhin itong produkto na ito, ay lalagay ko po yung link sa description ng video, yung Shopee at Lazada link. Pero siyempre tetestingin muna natin para marinig din nyo. Then tetestingin po natin siya dito sa speaker ko na AD Nux. Wait lang, isa-set ko lang sila. So yung kagandahan po pala nitong nakaka-active speaker ko, rekta na siya sa mixer, mas mabilis mag-setup. Yan, AD Nux. Tapos siya XLR papunta sa ating dalawang active speaker na AD. So we test. Naka Bluetooth tayo. Okay siyang gamitin. Plus nagamit ko na rin ito pang sa vocals. Maganda po talaga siya. Marami siyang pwedeng paglaruan sa vocals. So ang dami niyang effects. Then yung features nga, yung meron siyang pad, HPF, maggamit niyo plus itong compressor. Maggamit niyo po talaga yan sa vocals. Yan. Ito po yung ating Joson Spider 8 Plus. At ito ay nasa 6,000 to 6,500. Depende po sa store at sa voucher na kung magkano po. Yan. At bibigay ko po yung links kung saan nyo pwedeng mabili ng mura. And tip lang, gumamit kayo ng voucher para mura po ninyo makuha. Salamat!